Hindi. Kadamo na sa mga tao nga nagalantaw sa amon. Animal na paawayon kami ni Kalatsotsi. Dulay. Handa ka na ba na, Drago? Handa na ako, Bugor. Kagayan diri kita magataksanay sang aton kusog. Hindi. Hara na si Bugor. Nakabangon sa liwat. Hindi. Isipan niya ako. Ari pa, Drago. Hoy! Pasog sang sipan niya. Dulain. Patay ka na ni Drago. Rodrigo, baguhon mong kabuhay mo. Baguhon mo, Rodrigo. Daddy. Drago! Hindi. Si Bugor. Hay! Madamo na sang game pamatay. Ginkilala nga mantas. Tungod siya mismo ang nagapamapas sang iya mga kaugdanan. Ano gid bala ang ginhalinan? Aton tukibon, hibaluon kon sino si Drago. Palamangkutanon sang kadamaan. Tagadampig bala siya sa kalainan o kon sa katarungan. Sino si Drago? Imi nga palamangkutanon aton sabton sa aton drama nga puno sang pagpasimpalad kag aksyon. Sino si Drago? Game sulat kag sa idalom sang direksyon ni Kuya Il Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Kaab NYGC Naisada Channel Blind Drama Audio-Vision Editor Romel K. Pineda. Soundman Emilio Magbanwa. Kag ginatulong sa inyo sa NYGC kag ASFM. YouTube na, radyo pa. Karon sa pagsugod sang aton drama nga puno sang aksyon kag pagpasimpalad. Sino si Drago? Pag-iinap ang tao ngayon ang nagalakat. Ala, gatalikod siya. Daw ginapangilala kong Be! Drago! Kamusta ka na, Bugrong? Drago, nakagwa ka na gali? Nakagwa na ako. Ako nagbalo sa inyo. Tiro mo ako, hari po. Tikman. Patay na si Bugrong. Karon, pangitaon kong kwarto ni Supremo. Pangitaon ko. Kag magbalos ako sa inyo. Dulay. Kung mapatay ko si Supremo, ako nang kilala kung big boss. Ako si Drago. Pangitaan kong kwarto niya. Dulay. Daw may nagagahod sa gwa. Tugdo sa may nabatian akong alupok. O galing ka daw hindi ko masngahan kung ano blato. Armas o kung ano. Hindi! Nagabri ang pertahan. Kamusta ka na, Supremo? Uy! Drago! Ikaw! Oo. Ako. Paano ka nagkagawa? Paano ka nakagawa, Drago? Ari ako sa may kilid bintana. Mabatian ko pang linabay sang mga motor. Supremo! Kung kabalo ka mga muyo ka na. Drago, kakakuan, nining kanami sa inyo.
Ato ako sa sulod preskuhan apang kamo ari sagwa. Parehas lang kamo ni Boy Tirador. Maluoy ka, Drago. Hindi ako pagpatya. Naghinulsol na ako. Kag gusto ko nang ako mismo mapatay kay Boy Tirador. Ako mapatay sa tuntong ay na. Ari! No! Gitiro mo ako. Drago. Hindi. Patay na si Supremo. Mahalin ako sa balay ngayon eh. Mahalin ako. Kag amat-amaton ko pangita si Boy Tirador. Bantay ka mo sa akon. Kay pasauton ko kamo sa palad ko. Dula eh. Gali. Si Lolo Berto. Ang amay ni Supremo. Si Bella. Ngang bata ni Supremo nga to sa abroad. Hindi ko na lang sila paghilaptan. Bantay ka sa akon, Boy Tirador. At doon kong ulo mo, kag irigalo ko sa demonyo. Ako si Drago, Dulay. Sa balay. Si Bogrong. Ala, nagapaligo sa kaugaligo ng aduga. Patay na si Bogrong. Masunod na kayo ngagaw. Ano na ako sa kwarto. Hindi! Supremo! Si Supremo, anak! Supremo! Aring cellphone ko. Dulay. Hello? Kamusta ka na, Boy Tirador? Wala ka na nakakilala sa akon? Ako si Drago, ang mautasang kabuhi mo. Dulay. Dari ako mapataway-taway sa akon. Buot. Kanami sing ilimnan ngayon niya. Kanami gid. Hoy! Nyor! Oy! Ano tong? Nyor! Kilala mo na, Nyor, ho? Be! Diyan ay ka. Daw, ginapangilala ko na... ginapangilala ko na tong. Ho, Nyor! Si Nyor! Si Drago! Be! Si Drago! Si Drago! Daw ginapangilala kong duwa ngayon na.
Timing. Palapitan ko sila. Nyor, nagtindog sa Nyor. Doon na siya nga mapalapit rin. Hingagaw sa motor mo. Hingagaw. Malakat kita. Uguso na, Nyor. Hindi. Naglakad sila. Naglakad sila. Ato, kadasig sa motor nila nga nagdalagyo. Nalagson ko sila. Tanawon ko gid kung diin ka muasta. Dulay. Amo ning gusto ko. Adventure. Hala, drago sakay sa motor. Karon na masakay na ako sa motor ko. Pandaron ko na ini. Kaglagason ko kamo hasta sa punta sang kalibutan. Dulay. Yada sigon ko pag inapaglalagan. Ara na. Karon, samtang galagas ako. Tirumon ko sila sa armas. Ari pagit. Ari pa. Uy, kalaan siyang mga kunatun. Kulbaan ko. Nyor, samtang ginakulbaan ka, Nyor. Ako ginakulbaan mo ko. Ano magkayo mo man? Ikaw si Junior, si Tungtong Kuya. Para siya ka bagay mo doon. Ginatiro yata. Ginatiro yata. Hindi, ginatiro ya kita. Lapit ko na lang sila malagsan. Undulay. Dari ako maparking. Dari ako karon pakita ko sila nga samtang nagadalaga ng motor. Malumpat ako. Hindi, natumbang motor. Ay, salamat. Base ko natumba siya. Naog to. Manaog kita. Din ka mo. Hindi. Ara siya. Haringin nyo. Ato. Nagkaratumba sila sa paniruon ko sila. Ari pagid. May ido pa nga laga sa amon dere. Ari kami abi sa kalibunan. Oy, Nek! Si Drago man ako! Huwag matuto! Nakabuha na siya! Hindi! Kinanglan! Sa lakayon ta siya! Hindi ka naman sarawan! Hindi! Matingog kita! Sila kayo ta! Dali! May mga ido ganito rin. Hindi. Kada mo na sa mga tao. Kada mo na naginawa sila. Nagaginagawa sila. Hanaan nila ako nga takihon. Orihan yung mga sipa. Kagalang nga tapungon. Matabling-tabling ako. Haring imo. Haring maning imo. Haring bagin. Tanawon ko lang. Hari na lang kalabusan armas. Sige. Ubos sa mutanan. Dulay. Ako si Drago.
Kamusta nga ihan si Drago? Ay, may nanuktok? Abrihan ko. Ari na ako sa pertahan. Diyan ay ka. Daw sa ginakulbaan ako. Bahala na lang ini. Abrihan ko. Hop! Kamusta, Mr. Otani? Drago! Ikaw! Silingkugid nga makadto ka diri sa akon. Makadto ako diri, Otani. Tungod manukot ako sa mga ginutang ninyo sa akon. Drago, ano ba lang ginutang ko sa imo? Ginbayran ko na to. Ako ganing nagpagwa sa imo sa presuhan. Ikaw nagpagwa sa akon sa presuhan. Apang nga ginpagwa mo ako. Tungod gamiton nyo naman ako. Ha, Otani? Drago. Traitor ka mo! Gitkuga mo ako. Drago, maluhoy ka. Kuga ko ikaw. Arang cellphone. Yan kuga ko ikaw ko'y gusto ko. Nga matubang ko kamo ni Atty. Rigon. Dulay. Arang cellphone. Tauge si Atty. Rigon. Tauge! Otani. Dulay. Nag-ring ang cellphone ko. Hello? Oy, compadre. Pakadtoon mo ako dira sa inyo? Sige. Makadto ako dira. Bye! Animal. Ano yan ang tuyo sa ako ni Otani? Napakadto niya ako sa balay niya. Yeah. Pandaron ko na. Para sigon kong pagpadalagan. Drago, maluoy ka. Hindi ako pagpatya. Sino si Kalatsutsi? Sino si Kalatsutsi? Kuhan, Drago. Pabuton ta na lang si Atty. Harana, Drago. Nagapanuktok na siya sa... nagapanuktok na siya sa pertahan. Manago ako. Otani? Anong tinahanglan mo sa akon, compadre? Atty. Ano? Arito si Drago. Ha! Madala! Hindi.
nagdalaga ng ang abogado. Amo man si Utani. Gusto nyo lagsanay, ha? Pues, sundon ko kamo. Adolay. Ara na si Drago. Hindi. Di na yan si Utani. Kalayo na sa nadalaganan ko. Husto, mabalik ako sa salakyan ko. Si attorney to, nagdadali-daligid siya. Grabing dalaga niya. Magkuha man ako sa salakyan ko. Mabalik man ako sa salakyan ko. Ato na sila. Nagpalumba na sila. Sakay sa ilang mga salakyan. Karon, dili man ako sa motor ko. Karon, lagas Drago, lagsa sila. Dulay, lagsa sila. Lagsa Drago. Kadasig na sang padalagan ko sa salakyan. Hindi. Mabunggo ako sa kahoy. Hindi. Nabunggo gid ako. Mayugid lang kay hindi man gid tapat ang pagkabunggo ko. Kay biyas lang. Mabangon ako dali sa salagyan kag maguwa. Hindi, nakabunggo si Utani. Ako man, tumabunggo man. Hindi, nabunggo ako sa buli isang salakyan ni Utani. Magwa ka ni Dere. Utani. May mga motor para mabuligan kita. Hindi ako makagawa. Sige. Hulata ako, derator ni. Kay ako mabulig si mo paggawa. Hari na ako, attorney. Salamat, Utani. Mayo, kay nakagawa ka mga dua. Hindi, Drago. Drago. Dali ka mo. Drago, hindi. Drago, ngagin panggapos mo ka na. Oo man, ngagin panggapos mo kami, Drago. Kinpanggapos ko kamo. Kay gusto ko may balan kung sino si Kalatsutsi. Drago, kakakakwan. Na-transfer ko na sa pangalan mong tanan nga manggad ni Supremo. Subang man ang manggad ni Boy Tirador. Boy, ako, maluoy ka Drago. Hindi. Ano ang ngalan ni Supremo kag ni Boy Tirador? Gin-transfer mo kay Drago. Oo, Tane. Patingin mo. Animal ka, Torne. Hindi na ka mo maginaway pa.
Sugiri na lang ninyo ako kung sino si Kalatsutsi. Kakuan, Drago, wala ako sa sugid sa imo. Amo man ako, Drago. Wala sa ako sang isugid sa imo. Okay. Wala sang problema. Nakita nyo yun Ano na, Drago? Bomba ini. Bomba. Sa pagkalabot sang 10 minutos, malupok ini. Kagani. Dulay. Magpaninguha ka mo. Sabi nyo kay lapit ka mo sa dalan, may magkakita sa inyo? Wala. Tungod ari kita sa kasiutan, samtang ang dalan alagyan sa mga salakyan kung mga motor bisanan ninyo kasinggit, hindi ka mo mabatian. Hindi ka mo manawgid. Babalaan ko man gyapon. Adios, Attorney. Adios, Mr. Otani. Dulay. Drago! Drago, maluoy ka! Drago, maluoy ka! Attorney, ato na si Drago. Amo matuod. Hindi. May diminutos na. Attorney, wala na kita sang mahimo. Sala tagid ang tanan. Mapatay kita. Adios, Mr. Otani. Adios, Attorney. Bye-bye. Impas ng duwa. Wala sila nagkahibalo nga ari lang ako sa unan. Nakita ko gidang pagtalbog sang kalawasan nila. Isa na lang ang problema ko. Si Kalatsutsi. Sino ayan ang misteryoso ngayon? Sino ayan? Karoon nga patay na si Regan, si Otani, subong man si Supremo. Isa na lang ang problema ko. Si Kalatsutsi na lang. Dulay. Tanawang tagidabi kung hindi ko makilala ang Kalatsutsi ngayon. Ba? Gusto? Arabi kung pamasyaran ko ang isa sa mga hideout ni Atty. Regan. Base pa lang may makuha akong impormasyon nito. Pabayaan ko na lang ang boy tirador nga to. Kung siya lang ang akon sa pakon, wala ko sa mahimo. Tungod Dulay. Kung gustohon ko, subo mismo mapatay kung boy tirador nga to. Pero pabayaan ko siya na kadamo sa mga kontra niya. Ayhan. Subong pa lang. Madamo na sa nag-aayam sa iya. Dulay. Mamasyar ako sa hideout. Isa sa mga hideout ni Atty. Regan. Mamasyar ako dito.
Ari na ako. Ikaw. Boss. Ako, boss. Oh, magpalapit ka dire. Boss. Boss. Ano tani, boss? Hindi ba isa sa mga hideout ni Atty. Regan? Boss. Isa sa mga hideout ni Atty. Regan. Nga tani, boss? Di ng attorney ninyo. Nadula sila, boss. Ano? Sila? Sino po niya? Ang iya badi-badi, boss. Si Mr. Otani. Mga 3 na kaadlaw gikan subong. Huwag na sila rin nagpakita. Amo bala. Pero, boss, may maabot na rin karon. Sino? Si Bugurugan, boss. Ang kumpadre na attorney. Bugurugan? Sino si Bugurugan? Sino? Mahulat ako dere. Sige. Salamat yan. Boss. Malakat ako sa unan. Mapawala lang ako. Sino ay ng Bugurugan ngayon na? Dulay. Do adventure naman niya. Wala pa kabot si Atty. Regan? Wala pa Bugurugan. Ako na mo. Ako na nga na yung manguna dire. Nakatawag na ba si Mr. Routing? Wala pa Bugurugan. Sige. Huwag ako sa makaon kag mainom. Bugurugan. Nanginduran si Atty. Regan. Subong man si Otani. Basi ko napatay si Rani Drago. Nakabarita ako. Si Supremo ginpatay ni Drago. Amoy ni tani ang amon mitingan subong 4. Pero wala na si Otani. Wala naman si Atty. Regan. Drago. Nagandar gid ang pagkamantas mo. Ara na si Mr. Routing. Welcome, Mr. Routing. Atari lang. Ako pala betela, Bugurugan. Oy, Mr. Routing. Bugurugan. Wala na. Anong buot mo sing gano'n niya? Wala na. Patay na si Mr. Otani. Kag, patay naman si Atty. Regan. Ano? Paano mo nahibaran nila? Maramo ako sakop. Nga ako gipadala kag gipalagaw-lagaw sa iban pa nga mga lugar. Kani natabo. Era kita. Isa ka lokal naglupok. Bomba. Patay Otani Atty. Regan. Hindi. Come on. Boss. Pandaran ninyong tanan niya CCTV. Pandaran ninyo. Mamadong.
Isa katampuhaw nga inchik. Subong man, may baka nga hapon. Mugor sinisibugurugan ang hapon. Ikining inchik ngayon na. Sa isang hapon na mo ko na si Mr. Lau. Bah, nga nagasala ang mga tao ni Atty. Regan. Nagasala. May malampo sa ulo ko. May naglampos sa ulo ko. Tara ninyo sorot! Dalaan ninyo sa sorot! Rino, nakita na siya gali si Drago. Ang ginasiling nga baskog. Dalaan niyo sa sorot, si Drago! Karon, ari na siya sa surod. Mr. Rao. Hanap po kulugan. Iduhol sa akon ang isa ka balding at tubig ngayon. Kay basya ta sa nawong ni Drago. Hari. Hari, isa palit tubig, ha? Hari, sige na. Ikaw na basya. Ibasya ko na sa nawong mo. Hindi. Sadin ako. Ori ka sa hideout ni Atty. Regan. Ikaw si Drago, hindi ba raw? Ako si Drago. Ikaw si Bugurugan? Mismo. Ako si Bugurugan. Ako naman si Mr. Lao Ching. Siya matood si Mr. Rao. Ginakaribay namon niya makirara ka, Drago. Kung ginakaribay ninyo makilala ko. Ako, wala. Kag hindi kagit maripay nga makirara mo kami. Nakita mo yun eh. Salsalon. Anon mo na? Amoy ni nga akong irupog sa imo. Ginampak mo sa telo salsalon. Ang kamot ko naman. Karun Drago, isinggit nga ikaw si Drago. Isinggit! Wala sa makamando sa akon. Adulay. Ginasumpa ko. Umuson ko kamo pamatay kung makapalagi ako dere. Umuson ko kamo pamatay. Ano? Ako po kulukan. Ako hatulok, ha? Agani ako na piya, ha? Ano? Tarawit ka ra sa insik ni. Pahala ka na, hampal mo. Ako na piya. Sige, tira na ka mo. Oy, Mr. Rao! Mr. Rao, barik! Mr. Rao! Wala ginagbarik ang insik nga to. Drago, urat ako dira. Sa pagbari ko, patsyon ko ikaw. Hindi ba na? Ginpatay mo si Atty. Regan. Sumuman si Utane. Kag si Supremo. Ginpamatay ko sila. Tungod mga malain sila. Ikaw, isunod ko ikaw. Kagang insik nga to. Kuna mo, marahin ka. Kamu naglusa kung mangin malain ako.
Amat-amat ko na ka mo nadamdaman. Amat-amat ko na ka mo nadamdaman. Kamo nagsulod sa balay. Antes ako patawag ni Supremo. Kaya ko no, mabulig ako tungod ginahayam si Boy Tirador. Isa ako kahitman ni Supremo, kahitman ni Boy Tirador. Pero patawag nila ako sa Santo Arago sa balay. Gagantis ako maglumbos. May salakyan nga nagdulog. Kag ikaw ang isa sa mga nanaog. Nadumduman ko na gari. Ari ko kung sino nga drago ang naghahunting sa amon. Ikaw gari. Lubod lang sa inyo kalipatan. Tungod mga malain ka mo. Dulay. Pero tandaan mo. Magkapalagi ako dari. May balan ko ginangtanan. Hindi na dapat makaparagyo ka. Tungod ka baro kami kung anong buhaton mo. Ako nagpatay sa asawa mo. Kag sa duha ka kabataan mo. Pero antes ko patay ang asawa mo. Gitirawan ko siya, Drago. Mga malain ka mo. Dulay. Nakita ko pa pagkakuha sa akong sang pulis. Nakita ko pang picture sa asawa ko. Mga kabataan na pamatay ninyo. Ginasumpa ko, Bogor. Ginasumpa ko. Iupod ko kamutanan sa kamatayon sa asawa ko kong kabataan. Ginasumpa ko, ina. Kung makaparagyo ka pa diri. Doray. Nagkasalig lang ka mo. Gingapos niya ako diri. Kapusong kagitman, Drago. Kaya kung hindi ka kapusong kay baro ako na mapatok sa akong nakita mo yung ginakaptan ko. Kapiliyay na. Kaberia, Drago. Agamoy ning iburag ko sa mga mata mo. Agod akong makaparagyo kagitman. Hindi ka na makapanghari sa amon. Dulay. Sige. Wala ko na adlok. Wala. May nagapanawag. Nagapanuktok. Ano ba rin na, ha? Gurugan! Kinapatawag ka ni Madam! Kinapatawag ko na ako ni Madam. Ripungon ko ikaw, Drago. Antes ako magbiya dire. Ariyan na yung tatlo ka nag-arakisod nga si Bauta! Sunod mong tatlo kasi pa bisan nara ka sa martial art, bisan ano pa karating natunan mo, Bogor, hindi na magpadali-dali pong sa akong Dulay. Grabe ka man, Drago. Bisa na nung harit ko. Hari na rang tapungor nga maghagno ka. Di man.
Baw, hadagin kapoy man ako sang tapungor sa kagsipa. Magwa na ako dere. Magwa na ako dere. Ano ba nang ginasingkit mo? Ay, kakuan Bugor. Ginatawag ka ni Madam sa cellphone. Kagahina pa eh. Hindi ko tani pagsabton kay imo ato basi makigan mo ako. Pero nakita ko ngalan Madam, gin-answer ko eh. Kaya mo to, ginapangita ya ikaw. O sige. Hoy. Bas. Ikaw bantay diri ka Drago, ha? Kinahanglan, hindi makaparagi yung Drago ngayon. Kaya pag-abot ko, buragon ko si Drago. Bagar, wala problema. O sige, marakat na ako. Kaya ang rumpaod ngayon, chik, ng tarawit ngayon, chik. Nagragyo si Mr. Rao. O sige, amo na ako. Bantaye si Drago! Habas! Kaloy kay Drago ba? Pero delikado kung makabuhi sa kinanglan. Bantayan ko sa mayo. Ariya bisang kwarto. Ipadlak ko ini. Nagdari lang ako sa may nagsulod niya nakabunit. Ano? Sino ba? Hoy! Sino ka? Mamataon, sino ka? Hindi! Kinpaniro yung mga upod ko! Ito ba? Do kangay kami siyang masakir ba? Hindi! Nagapalapit na sa sakon. Kadamo sa ito sang pinatay niya kita. Ano yan natabo? Nakalumpot lang si Bugurugan. May nakabunit na tao nga nakasulod rin. Nalok ako. Hindi. Ginasinyasan niya ako ang iyabi. Ginatuunan niya ako sa ngarma sa ulo. Sige. Abrihan ko. Abrihan kong pertahan. Hindi. Padayon ang tulog kaya sa akong gigtuon sa ngarma sa ulo ko. Ginasinyasan niya kung hubaran ko gapos si Drago. Sige. Hubaran ko. Basta hindi lang ko pagpatya. Maluhoy ka. Hari na. Hubaran ko na sang... Hindi. Ginasinyasan niya nga akwaton ko si Drago. Bugat na pero para na. Gwantahon ko yung... Ginatuloy akong dinin akong dalon. Sundon ko lang siya. Sundon ko siya. Hari na kami sa salakyan. Ipakargaya sa akong si Drago. Ikarga ko siya. Nakarga ko na siya. Ato na siya. Nagsakay na siya sa pronset. Baka ginsiraya ng pertahan ni Drago. Samtang ako, ginbayaan niya ako.
sigon ko pagid ang pagdaragan sa akong sarakyan. Ito kinakurbaan ako. Ano ay natuyo ni madam sa akon? Ano ay? Ba? Hindi. Nag-ring cellphone ko. Hello? Ano, Mac? Ano? May nagkuha kay Drago dala? Oo, tao nga nakabunit. Ano? Tao nga nakabunit. Kagubos kit pa tayo mga tao ko dira sa resort ni Regan. Makmak, rumpaod ka. Rumpaod ka. Ha? Ginatayan niya ikaw arma sa uro. Ikaw pa nagbadbad kay Drago kag nagkakwat. Mapauri ako dala. Tawagan ko si madam. Mapauri ako dala. Hari na. Madam. Hero. Emergency, madam. Hindi ako maka-abot ayon. May nadakpan kami nga bihag, pero nakaparagyo. Sige madam, salamat din. Mapauri ako din hingagaw. Sige madam, salamat kayo. Nakling akong cellphone. Hello? Bukulukan. Bahala ka na na. Bahala na nagkalat po nila. Ako hindi na puli na. Hindi na ko parik. Ako na hotlock. Bahala na hampanon mo ko sila. Basta ako na hotlock. Basta. Hindi ako nugid mo kundi na ako ha. Basta ako na hotlock. Ako na hotlock. Sige na. Kinakapalakyo naman na yan si Tilako. Sige na, ikaw na nato bang iya. Pabay na, pabay. Pabay. Sadin ako. Sakit sa kalawasan ko. Pero wala sang problema. Sipa lang kag sumbag ang natilawan ko. Mas lala to kag ginampake ako sa salsalon. May lang kay kamot lang kag dihil. Kag tag-isa-isa lang kabunal. Pero delikado ako. Dulay. Delikado ako kung matuslok sa kabilyang mga mata ko. Sigurado ko mabulag ako. Ba, dali lang. Lain ang kwarto ngayon eh. Ba, nag-abre ang kwarto. May tao nagkabunit. Sino ka? Bogor, hindi ka na magbunit-bunit pa. Nakita ko na ikaw, Bogor. Ba? Amat-amat yung kinakakasang yung bunit. Ikaw? Tilako. Ako. Sinistalaw. No. Din ako. Kita na ko ikaw nalis sa akin na hideout. Ikaw na luwas ko Pukulukan. May lang kayo nakakita ko na tiyempo na si Pukulukan. Naglakat. Amo tungag. Wala na ko nagtuha-tuha pa. Ako na luwas mo. Kiobos ko pamatay mga tao ni Pukulukan. No. Adulay. Nga gini mo may nisakon. Tungod ako hatlok himo.
na puli kayo mo pala, ikaw na papuli ako na China. Bahala na numatabo talako. Malaway ka sa akin, ho? Papuli lang ako China. Pero pasalik ko mo. Antes ako puli China. Ako na papulong mo. Papalikon ko mo kusok. Tanan hemoon ko para palik kusok mo. Ikaw na pahala na inapukol, ha? Hindi na ko balusi talako. Ikaw na akin. Mr. Lau, Kabalo ko maloloyon ka. Hindi ka manok patay tawo. Pero nahimo mo lang yun at tungod wala ka na sang choices pa. O sige na talako. Ihambal nga. Hindi mo ko patyon. hindi ko ikaw pagpatsyon, Mr. Lau. Tungod ikaw nagluluwas akon. Bugurugan, kagiban pa. Bantayan yung pagbalik ko. Bantayan ninyong pagbalik ko. Ubusong ko ka mo! Dolay. Ubuson ko ka mo, pamatay. Ining isa ka magasin ngayon eh. Amo nga ako ni ubo sa inyo. Ari pagid. Dulay. Talako! Mr. Lau. Kalapi ka mo palaktes talako. Ginensayo ko lang ang kamot ko, Mr. Lau. Kaya abi ko, basi na minyar na yun eh. Habi ko kali kung may kontala ka na. Pero nagpalaktes ka lang kali. Mr. Lau. Dulay. Bantayan nilang pagbalik ko, Mr. Lau. Bantayan nila. Kakwanta na ko. Ako na lisensya, mo. Ha? Sa ano? Ako na poli China. Ipilin ko na motor ko sa mo. Pati na ako na almas na pinaka-ali-ali. May silencer ini. Mr. Lau? Bah, may mga gamit ka na matuod ah. Oo. Salamat talako. Salamat paghatak mo sa akon sa tsansa nga mapuhip ako. Ako na po ulit China. Ikaw na nipahala talako ha. Salamat. Salamat talako. Sige, Mr. Lau. Hamon na ako talako. Adios, Mr. Lau. Ato na. Nagsakay na siya sa lakyan. Bah, nakalakat ng salakyan niya. Mapalapit ako sa motor ya. Bah, ang ido ya. Ay, nagbabay man sa iya. Ari ang motor ya. Sakyan ko ini. Sundon ko siya. Dulay. Wala ko sang salig sa imo, Mr. Lau. May makita lang ako karon nga gamay nga kidar. May makita lang ako karon, Mr. Lau. Tumbahon ko ikaw. Tumbahon ko ikaw. Dulay. Ano ng motor? Pasibaron ko ni. Lagson ko siya. Ari naman si Drago. Dulay.
Parang cellphone ko. Ano? Detective Romero. Siya? Parang ako nagsara sa pagkuha sa mga detective. Baskog ka nga detective o nadakpan mo ang nagatraidor sa grupo. Dara sa hideout ni Karatsutsi. Sige. Masunod ako dito, Detective Romer. Masunod ako. Aring sarok yun. Kadtuon ko si Romer. Kadtuon ko siya sa yagin. Tudro sa akong location. Padasigon kong pagpadaragan. Salamat ako na puli, China. Pa, may checkpoint. Ako na patulog. Ako na salakyan. Sir, gamay na nga check up, sir. Sige. Pwede ka panahog ka na, sir? Sige, ako na ako. Para na, lipong na siya. Ikarga ninyo sa lakyan. Kagdalon sa hideout ni Karatsutsi. Dali! Warak ko sila na abdan sa location. Madasig siguro pagpadarakan nila. Madiritso na lang ako. Sa lakyan? May salakyan diri. Wala sa tao. Marikta na lang ako sa hideout ni Karatsutsi. Marikta na lang ako dito. Hindi. May naglampos kay Mr. Lau. Kaglipong ginin eh. Karga nila sila sa lakyan. Sundan ko sa motor ko. Adulay, adventure naman eh. Adventure naman eh. Ang teleskopyo ang ginhatag sa ako ni Mr. Lau. Ari, gamiton ko eh. Mantad lang ako. Layo-layo man niya makita ko sila. Hindi. Kakalayan sa kurba ko. Delikadong insik eh niya. Imbis makapuli sa China. Daw sa sementeryo pa. Adolay. Welcome, Detective Romer. Bugor. Ari nang incheck. Nadakpan ko gitsa. Siya ginang rider sa aton. Siya ang nagtago kay Drago. Wesh! Gindurong diri ni Drago ang yakabuhi kon maparaan niya nga ang incheck ari sa aton. Sige! Ibotang yung incheck ni na diri. Gapusan nyo diri sa guwa. Agad niya dasig siya makita ni Drago.
anak sa... Lain hideout niya. Ano na? Tower, masaka ko dito. Kasigon kong ginang pagsaka. Mata-mata ko. Lapit na lang. Ara. Bahala na. Ihingagaon kong babaw tawir. Ngayon na iyay. Harna ako sa babaw. Ginatagol ako sa kinay nila. Dulay. Haring armas. Haring teleskopyo. Hindi. Ano na? Kadamo sa mga wire dre. Ano abi kong paniruhon ko ini. Total, may silencer man ang armas nga ni. Pungkot doon ko ini. Hop! Ya! Hari pagid! Ya! Hari pa! Nadakpan ko ginaman ikaw, Mr. Ba? Hindi. Napatay ang suga. Napatay ang CCTV. Napatay ang CCTV. Napatay ang CCTV. Hidali ka mo. Hingagaw ka mo. Ano natabo? Hindi. Ara naman siguro si Drago. Hindi. Dumansya ko naman nagalinupad na. Ara na si Drago. Ara na. Drago. Giturong mo gining kabuhi mo, Drago. Aring armas ko. Hoy, Mr. Low! Pukulukan. Nadakpan ako ninyo. Oh, tungkol ikaw nag-traidor sa grupo. Patsyon ko na lang ikaw. Ari mo! Ay! Patay ng engine na ini. Pinisingon ko pagid ka ba si mabuhi? Harana. Drago, bayani ng bayan, nilalabanan ang kasamaan. Hindi. Bogorogan! Drago! Pindurong mo gining kabuhi mo. Mataksanay kita, Drago. Madalagan ako. Makadra ko dito sa rooftop, sa pinakataas. Dasigon kong pagdaragan. Ragas, Drago. Ragas. Hindi. Nagdalagan siya. Pagkato sa rooftop, malumpat ako na rin. Yay! Dulay, lagson ko sa rooftop. Lagson ko ikaw, Bugor. Lagson ko ikaw. Orin ako sa rooftop. Bugor! Ini ang katapusan mo. Drago, bayani ng bayan, nilalabanan ang kasamaan. Hindi na maghada mo pawakar, Drago. Oring sipa ko. Malikawan ko na. Ari man ang akong sita. Marikawan ko man ina. Oring nagaragisod ko nga mga tapungor. Hindi ko madara sa tapungor. Aring samurai. Hindi. May samurai siya. Bato. May samurai man dali. Ikon ko na. Dulay. Ang muling gusto mo. Pues, ihatag ko. Ay!
Nakita ko gikan diri. Nagagamit sila sa samurai. Grabe, si Drago kag Bugor. Hindi. Si Madam Kalatsutsi, wala lang sang nakabalo sa nagkakalatabo diri sa hideout niya. Ara man lang daw siya sa iya kwarto. Ano ayan ang ginahimo ni Madam Kalatsutsi? Ano ayan? Drago, hindi ko masarangan. Hindi ko man masarangan si Bugor sa samurai. Ilabay ko ang samurai nga ni. Irabay ko man ang samurai. Ay, dumugon ko ikaw, Drago. Sige, batuan ko ikaw, Bugor. Ari na, nagagawagay na kami doon. Kakusog ka, Drago. Kapudrayan nyo, sipawan ko siya. Ay, akbas ko sa sipa ni Drago. Hindi, madagdag ako sa rooftop. Madagdag ako. Paalam, Bugor. Paalam. Dulay. Nadagdag na gitman si Bugor sa rooftop. Dulay. Hindi. May nagatiro sa tubangan ko. Nagalagisod lang ang mga bala. Ginalutahang nila ako sa tubangan ko. Hindi. Sa tuo sa kilid ko. May nagatiro man. Subungan sa wala sa kilid ko. Patay ka na si Drago. Dulay, mapatay ka gitini. Wala na ako sa ang ganay bala niya panoon. Kundi malumpat na lang ako sa rooftop ngayon eh. Malumpat na lang ako. Bahala na lang ini. Malumpat ako. Mapatay na kasi ni Drago. Mapatay ka na siya eh. Malumpat ako. Hindi. Ano ni natopan ko? Daw kasubong barasang kuna. Kuna sang bata. Apang napaributan ini sang pum. Mayo gid. Wara ako nano. Kinahangran nga mapatay ko gid ang Drago ngay ni. Kinahangran gid wara pa gid ako nano. Pero kung nagtupa ako sa darong, dugmok gid ang karawasan ko, pati ang mga bukog ko. Apang hindi sirado ini katama. Kag sa baborang ako makaagi kon magwa ako diri. May nagtupa sa rikod ko. Drago! Bugor! Ano ini? Ano ini, Bugor? Ari kita sa daw kuna sa isa kabata nga napalibutan sa madamol katama nga pom. Dulay, Bugor. Amo na ning pagtaksanay ta nga duha. Amo na ni dari rang Drago. Daw trap ini.
daw trap ini Drago. Ba? Hindi. May nagsigang monitor. Kamusta ka mo nga doon? Mayo kay ara na ka mo. Sa isa ka lugar na kung sa din kamo lang. Bo, karatsot si Madam. Ikaw? Oo, Bugor. Pagabuksan ko ang monitor, agad makita ninyo ako. Pero, pagbukas ko, nakilala mo dayon ako. Madam Karatsotsi, Madam mo ganyan sa ramat. Patyon kong Drago ini. Hindi. Ikaw ang patyon ko, Bugor. Ikaw? Hindi ka mo magpatsanay. Antis ang tanan. May makuha sa inyo nga duha. Ba, kukuha? Hari na. Buksan try ni. Hindi maghulag, Bugor. Kaya ginatayan ko ikaw sang armas. Hindi mo maghulag, Drago. Kaya ginatayan ko ikaw sang armas sa ulo. Kung maghulag ka mga dua, mabuka ang mga ulo ninyo. Bah, hindi. Madam Karatsotsi, ano ini? Wala na ka mo sang mahimo pa. Magsunod na lang ka mo sa gusto ko, ha? Magsunod na lang ka mo. Oh, hindi. Ano ini? Bahala na. Mapagapos na ako. Kinahanglan din utok. Utok, Drago. Hindi kinahanglan din paisog-isog. Sige. Gapusan ninyo ako. Oh, hindi. Nagpagapos si Drago. Hindi ka maghulag, Bugor. Kung ano mo si Drago, mabukagin ang ulo mo. Mapagapos ako. Bulaga sila nga duha. Kagdala sa nagkalain-lain niya gintudlo ko sa inyo. Matuman, Madam. Matuman, Madam. Dali na ka mo. Dali na ka mo. Ato na mga lampag ako nga mga sakop. Bisan lampagak lang sila pero masaligan. May ginaplano ako sa duha nga ini. Humanda ka mo sa akong nga duha. Drago, Bugor. Papostahan ko kamo kay General Montalban. Kinahanglan nga maghulag na ako. Kinahanglan. Hindi. Ari ako sa isa ka kwarto. Nga doon napalibutan sa mga screen. Ano yan ang buhaton ni Karatsotsi? Siya gali. Mabakod siya pero agi siya. Dulay. Kinahanglan magsunod ako sa mga plano niya. Kinahanglan geda. Kinahanglan geda. Dulay. Hindi. Ari ako sa isa ka kwarto. Ano barang himuon niya sa akon? Traidor ka, Madam Karatsotsi. Kung makabuhi ako diri, debrihon ko kamo ni Drago. Ang utdan ta kamo uro. Isurat ko sa duta ang ngaran nga bugurugan. Bugar?
Hindi. May abres ang portahan. Dali na, Bugor. Ikaw ang una nga masambuwa. Sambuwa? Ano ba, Rayna? Dito ka na lang magpatag. Dali na. Ipatag naman sa iyo kung ano klase sambuwa ang kataan mo. Dali! Maupod na lang ako sa matawhay. Maupod ako. Hi, Bugor. Kamusta ka na? Madam Karatutsi, traidor ka. Bugor ang traidor. Akig sa parehas niya nga traidor. Anong buhatan mo sa akon, Madam Karatutsi? Nakita mong leon ngayon na? Hindi. Tuman ka dako. Kabaris ang riyon ngayon. Gutomi na katama. Kage. Isulod ko ikaw dira sa hawla. Kung makaluwas ka, mabuhi ka, Bugor. Hindi. Isulod na siya. Dali na. Hindi. Gitiklod niya ako dire. Hindi. Aran ng leon. Kinauran nga makabaragyo ako. Madaragan ako. Habang kagamay sa lugar ngayon eh. Hindi. Kinasubor niya ako. Kinauran. Hindi. Rapid na rangid. Darangan, Bugor. Igis-igis, Bugor. Tambring-tambring, Bugor. Kamang rigid-rigid. Delikado ako sini. Mapatay ako diri. Hindi. Hindi. Nakaundan ako sa tiir niyo. Delikado ako. Nakanan ako nagagtol. Sipaon kong bakbaw niya. Ato, natakirin siya. Nabuyan niya ako. Dalagan, Bugor. Hindi delikado ako sini. Papatay naman siguro ako sini. Hindi lang anay. Matubang pa ako kay Drago. Matubang pa ako. Hindi. Nadakpa naman niya ako. Gusto. Makapit ako sa barayan ngayon. Hindi. Hari na nakakabit ako. Hindi. Hanan niya akong harumpaton. Kapoy na gid ako. Kapoy na akong katama. Bahara na. Sakihan ko siya. Rumpatan kong record niya. Karon, nakasakay na ko siya. Kadasig siya magburag. Kaptan kong rion niya. Nakaptan ko na. Karon, kumusong kong itrong niya. Nakumus ko na. Nagparak-parak siya. Haring pinakapasko kong asumbag. Mariun ko ikaw, Mariun ko ikaw. Congratulations, Bugor. Magwa ka na dira. Namaripong ako sa kakapoy. Namaripong ako. Hoy, nalipong sa Bugor, madam. Dala ninyo yun nasa kwarto. Ha? Kagpampawin ninyo. Pakanadaw ninyo. Kay may plano pa ako nga katapusan nila nga sambuwa.
malayan na nagkalatabo. Drago! Bo, nagabrempertahan ka. Arang sakop ni Kalatsutsi. Dali na, Drago! Ha? Din kita. Basta, magupon ka lang sa akon. Ginapatawag ka ni Madam Kalatsutsi. Maupod na ako. Maupod ako. Dulay. Hi, Drago. Hi, Madam. Mayo ka. Wala mo ako ginabastos, pareho kay Bugor. Mayo ko nga tao, Madam. Ano galing ipahimo mo? May pahimo ako. Nakita mo balay na? Bah. Ano ina? Ano ina, Madam? Amoy ning ginatawag. Nga, sambua. Sambua? Ano nga klase sambua ini, Madam? Daw hampangan mo kami, Dulay. Bago lang natapos si Bugor. Saya nga sambua, parte sa Liwan. Naperdi na yung Liwan. Karon, kabayo nga mula ang ipaengkwentro ko sa imo. Hindi. Duman ka dako kapag kakabayo. Tambok ini. Maglikaw ka sa mga sipa niya. Nagtinguhay nga mapatay mo siya. Hindi. Isuruan niya siya. Matuman, Madam. Gitiklon niya ako sa haul. Hindi, hara ng kabayo. Nagasalakay na sa akon. Drago, anong waton mo? Dumurungan ba ako? Mag-ihon ako. Harang martial art yan eh. Upo na! Hindi. Hindi makatarong ang sipan mo. Harang mga sumbag ko. Hindi gin makatarong sa kabayo ngayon eh. Patay. Kapas uga ang sipa niya. Hindi. Kaduan ako na igo. Baligid ako. Hindi. Masita pa ako niya ako. Yun ang magkapalagi ako sa Nisaya. Wala na ako sa mahimo pa ko di. Magbato na lang gid. Ori, para siya. Nagapanulong si Paon ko. Ay! Hindi gid ako makatarong. Hindi. Namalipong ako. Hindi. Ato, may balayan. Makabit ako. Ay! Doon. Ara na, nagkakabit ako. Ara, doon nagadagan siya. Malumpat ako sa likod niya kang magsakay. Haringin na, ara na ako. Grabing palak niya. Uyat, Drago. Uyat. Dulay. Uyat, ara na. Kapas kong siya magyo. Ari, si Paon kong itlog niya sang hamer-hamer. Arang ginagit ko niya. Uri, ay. Di man, tumbangan siya. Tumbangan siya. Madam! Nalipong si Drago! Nalipong! Talaan niyo siya sa kwarto niya. Amo man gihapon na buhaton niyo kay Bugor.
kay Bugor kag Drago. Kinanglan at ipanon sila. Pabalik ko ng ila maayo nga panglawas kag pamatiyagan. O sige na, dalaan nyo na sila. Hey, madam. Halo? General Montalban? Oh, yes! Si Madam Kalatsutsi. May boxing nga matabo. Kag hindi lang basta-basta boxing ini, kundi patsanay ini. Gusto mo magposta? 10 million. Magkadto ka diri. Agol makita mong duha ka boksidor. Nakaibalo ako. Nga man ang gusto mo. Bye-bye, General. Hulaton kong pagabot mo. Bye-bye. Kinahanglan nga makaaway gid sa Drago kag si Bugor. Agod tong matapos ng tanan-tanan nga ini. Mapreparar ako. Kaya mag-abot na si General. Mapreparar ako. Kinahanglan makahingagaw kita. Dako ko ng posta. Milyon. Ang postahan ay sa hampang ni Bugor kag Drago. Dadamdaman ko pa. Si Bugor bata sang amigo kong hapon. Sang napatay ang amigo kong hapon, ginpadako ko siya. Ginpadako ko si Gregorio. Kinahanglan nga makilala ko man ang kasumpong yung ginahingadlan kay Drago. Sige na, mga bata-bata. Maghimos na kamo. General! General! I-plaster na ang ring. I-plaster na. Kagdalo ng duha sa ring. Hindi. Kadamo sa mga tao nga nagalantaw sa amon. Animala paawayon kami ni Kalatsutsi. Dulay. Handa ka na ba ro, Drago? Handa na ako, Bugor. Kagayan diri kita magataksanay. Sang aton. Kusog. Bato kusog. Sige na, Drago. Maghanda ka na. Handa na, Drago. Jerel, Ariel, Kevin, Boss, Eli. Ang balang tanan nga ari dire sa arena. Nga mapusta ako kay Drago. Sigurado na ang pagdaog ni Drago. Nagaparting agad, di madaog si Drago. Madaog si Bugurugan. Abo,
May nagpusta man kay Bugurugan. Kapon si Bugurugan. Balo ako nga madasig na siya. Pero ayawan siya kay Drago. Pero pareho sila sa training ni Drago. Kay balo ako sina. Pero, sindikato si Drago. Sindikato man si Bugurugan. Husto. Gani, ipreparar ang pusta nyo. 10 milyon ang pusta. 20 milyon ang sakon. Nagalag ko sa mga pusta nila. Sige, ihatag ang tanan ninyo nga kwarta. Kay madaog na si Drago. Karon, hari na kami sa ibabaw sang ring. Hoy! Hindi, naigo dahil ako. Grabe kang paghinugyaw sa mga tao. Hari pagod, hoy! May kabas kong sumbag niya. Maligid-ligid ako. Hindi. Kinangan ako naman. Hara siya. Nagadanga-danga. Hari Drago! Hari anay, hari! Ade, saka mo ko sang inumor ni Drago. Kag daw magurugi ako. Hari bagay, hay! Nagasambuan ng duwa. Nagasambuan, no? Hindi ka maghulag, Karatsutsi! Ba? Pulis? Sinanglan matapos ang kalain mo, Karatsutsi! Hindi. May mga pulis. Madalagan ako. Oh, hindi. Ato na si Karatsutsi. Oh, nagdalagan siya. Oh, kinahanglan. Kinahanglan nga malagas ko siya. Kinahanglan, gid. Untatan ko na yung paglantaw. Hindi siya, gid. Si Rodrigo. Si Rodrigo, gid. Ang anak ko. Hindi ako magpadada. Tapuson ko na ini. Lagson ko si Karatsutsi. Animal ko. Ginpaaway mong ang duwa. Si Gregorio. Malapit sa akon. Tungod yan padako ko siya. Si Rodrigo. Among matudtuod kong anak. Lagson ko si Karatsutsi. Padayonan ko pagpadalagan. Nakasala ko. Papadalagan. Dalagan gali. Karatsutsi! Ba? General Montalban. At nagali kami sa kasiutan. May mga manok diri. Matapos ng kalain mo, Karatsutsi. Aring armas ko. Hay! Ano man ang armas ko? General, madruhay kita. Oo, Karatsutsi. Madruhay kita. May sip ako hasta sa 5. Pag abot sa 5, kinahanglan nga maabti ka magtiro. Kay kung hindi, mapatay ko ikaw. Oo, General. Handa ka na? Handa na ako. Isa. Hindi. 2. 5. Tayaan ka, General. Sling mo. Hasta 5.
Duha pa lang. Naglima ka na. Patay na si Kalatsotsi. Natapos yun man ang kalain mo. Paano ba lang nga nag-general pa ako kung bugo ako sa umusin nga sitwasyon? Sala mo lang, kiginpaapot mo ginya 5. Kundi, 1, 2, 5, patay ka. Mahingagaw ako balik. Mahingagaw ako balik. Hindi. Hara na si Bugor. Nakabangon sa liwat. Hindi. Isipan niya ako. Ari pa! Drago! Hoy! Pasog sang sipan niya. Dulain. Patay ka na ni Drago. Kinanglan makabalas ako. Kinanglan gid. Rapakon ko ikaw, Drago! Rapakon ko ikaw! Hindi ka pakadyo siya. Patigiran ko sa tulo. Ito, natumba siya. May ngagaw ko bangon. Oring sumbag ko, Bugor. Aripagin. Oring katapusan, Bugor. Ano na? Nalipong na si Bugor. Rodrigo! Anak! Hindi! Daddy! Rodrigo, sa katapusan, nakita ko agad man ikaw. Daddy, ikaw, gid. Hoy, nalipong si Drago. Kuhanin nyo. Kuhanin nyo. Dali, kagikarga sa salakyan. Dalianin nyo. Sir. Daddy, hindi ka mo dapat nagawa ni Bugor. Tungod si Bugor, ginpalangga ko na. Maging kabig ko siyang anak. Pasensya ka na kung ginbayaan ko ikaw sang kamay ka pa. Tungod ang iloy mo. Hindi magsugot nga unungan ko siya. Tungod sa to, pigado lang ako. Kag isa ka manggaranon ng iloy mo. Pero ay ikaw kabalong agin pabayaan ka manggali niya. Dad, nanginhit man ako. Nangin salawayan ako sa susunod. Tungod na patay nilang asawa ko. Pamatay nilang kabataan ko. Rodrigo, baguhon mong kabuhay mo. Baguhon mo, Rodrigo. Daddy. Drago! Hindi. Si Bugor. Hay! Daddy! Hindi. Si Daddy naigo. Daddy! Daddy! Hindi. Si General Montalban ang naigo ko. Maragyo ako dere. Diyos ko, nakasara ako sa nagpadako sa akon. Maragyo ako dere. Maragyo ako. Daddy,
Animal ka, Bugor. Lagson ko ikaw, bisan din ka pangapunta sa kalibutan. Yaring motor, sakyan ko ini. Dan balikan ko lang ikaw. Balikan ko lang ikaw, Daddy. Patay na si General. Karon, pasurputon ko motor ko ini. Hulata ko, Bugor. Hulata ko. Bayani ng bayan, nilalabanan ang kasamaan. Puso'y matapang at wagas. Drago, nagkapagita sa gitna ng ulos. Liwanag ko siyang ibinibigay. Hindi naragas ako ni Drago. Sige, ragas, Drago. Ragas. Karon, padurugon ko ng motor ko diri. Ato, nagdurog man siya. Bogor! Tapuson tanay ni. Napatay mo ng amay ko. Tapuson tanay ni. Abi mo, ikaw ang nasakitan. Nga napatay kong General. Siya nagpadako sa akon. Amo ganina, Bugor. Siya nagpadako sa mo pero ginpatay mo siya. Hindi ko hungod ako. Hindi ko hungod. Tungod ikaw ang ginag-target ko nga patyon. Pues, taksanay kita sa armas. Sige. Hoy! Ikaw maka sa dughan. Bugor, naigo man ako sa dugan, Drago. Tapos ang tanay ni Drago. Bugor, tapos ang tanay ni... Patay na si Bugor. Nabatsagan ko. Hindi na ako magdugay. Sa mundo'y kilala puno ng galing. Diyos ko, Isang taong may sabong ko lang liwat. Mamit lang ang pangalan mo. kamay ay may dugo. Patawar ako sa mga sala ko. Walang awat habang Diyos ko, sa kapwa'y nananakit. asawa ko, mga anak, May hawak na sandali. Daddy, hopdanay na kita. Hopdanay na kita. Diyos ko, patawar ako. Sa Diyos, puso'y kanyang inialay. Nang hihina na ang katawan, di na kaya pang lumaban sa sakit at pagod. Puso'y unti-unting nalulubog. Mga alaala'y bumalik, mga kasalanan ay lumitaw sa kanyang isipan. Takot at pangamba'y sumabog. Ngunit ang Sir, patay ng duwa. Si Bugor kag Drago. Wala na kita sang mahimo pa. Bisa ng General patay naman. Isyot, Sir. Pabala ang mga orphanage nga ginabulikan ni Drago. Pabala ang mga madre. Niya ginasuportahan. Ang mga kasimbahanan nga nagkalain-lain. Kagang mga tao nga wala sang balay nga iyagin bulikan. Hambala sila. Nga patay na ang ila baganihan. Sir,
dalayawon si Drago. Sa tanan-tanan nga ginapanghimo niya, sir. Hindi lipod sa aton ni Hibalo kung ano gipanghimo ni Drago. Dalayawon, sir, si Drago. Oo. Kagsubong, nasa bata ng pamangkot. Kung sinugid pala si Drago. Paalam, Drago. Gabay pa man, na kundiin man ang kalag mo, magalinong ini, kagbatunon ka sang Diyos. Paalam, Drago. Kanyang kaluluwa'y sumama, isang bagong simula. Sa piling ng kanyang awa, ang kwento'y nagtatapos, ngunit aral ay nananatili. Sa pagsisisi at pananampalataya, kaligtasan ay makakamtan. Mga ka-naisyaga, kag mga listener sang ASFM, subong man naisyaga YouTube Blind Drama Production. Ako si Kuya Hilandan, ang tagsulat sa sininga drama. Nagapasalamat gid sa amon program editor, Romel Pineda, Emilio Magbanwa, kag sa tanan-tanan gid nga nagabulig para mabuo ang kasaysayan ni Drago. Gabay pa nga ang tanan nga nakabati sa sini makakuha sa pagtulunan kag leksyon na bisan ano kalain sang tawo sa ulihi magadumdum gid kung sino kag ano ang Dios sa iya kabuhi. Mga ka-ES, kag mga ka-NYGC, sa tanan nato ng mga tagpalamati, ako gali si Emilio D. Magbanwa, isa sa mga soundman sang aton drama, Sino si Drago. Kabay nga nalingaw man kamo sa amon nga presentasyon, kag ako nalipay gid nga napabati namon sa inyo ang adventure ni Drago. Kag upod ko dire, ang aton abyan, ang aton nga vision audio editor, or audio vision editor. Ari na siya. Okay, mga ka-AS, ako gali isa sa mga naghatag kolor sa kabuhi ni Drago sa aton drama nga Sino si Drago. Ginkuha ni siya namon, gin padalman, kag gin analyze gid ang bilog nga kasaysayan ni Drago. Actually, ang kasaysayan ni Drago amo ni siya ang pinaka-challenging nga editation nga naobra ko sa tanan-tanan nga mga drama nga ginobra nakon sa NYGC Blind Drama. So, hindi bala Mr. Emilio Magbanwa? Yes, Mr. Romel Pineda. Kag kabay nga nalipay sila kay ini nga production, makita naton kung ano gid bala ka importante ang kabuhi sang isa ka tawo. Makita naton nga bisan ano kagali ka tunto, traidor, pero sa gihapon sa Ginoo kagid dapat manumbalik. Ang pinakamasubo lang nagaling kay ti kun diin pa yang nga tagumatayon ka na dito ka pa magbalik sa iya. Oo, actually ang tanong nga bagay nagkadto sa realization sa uli nga panahon nga sang maayo pang lawas sang isa ka tawo mahimo yang tanan nga gusto. Hindi mo gid siya makitaan sang sang bagay-bagay bala nga makapadumdum sa Ginoo, madumduman yang Ginoo nga although hindi man nato malikawan nga ti syempre ang aton bida nagapangamuyo man sa Ginoo mo. Example, bisan tuod ara ka sa isa ka sindikator, ara ka sa isa ka organisasyon, damo ka sa nahimo nga hindi maayo sa parehas mo, damo ka sa nahimo nga hindi maayo sa sosyedad, but still nagadangop man sa Ginoo gyapon ti kriminal gadangop sa Ginoo. So that's why sa kasaysayan ni Drago nga aton na drama, makita naton nga isa lang gid ang kaladtuan sang tawo, which is ang Dios lang gyapon sa katapusan. Kagang pinaka-importante sentang pasik pa kita, may mahimo pa kita sa aton kabuhi, o kun ara kagid man subong sa kalainan, mas maayo nga matamaton tanang aton kabuhi nga hindi na kinahanglan bala nga maglabot pa sa pareho sa nadangta ni Drago nga may matabo pa kag magbalik kita sa Ginoo. Okay, balik kita. Kuya Hil. Madamo gid nga salamat. Gabay pa nga mauyonan ninyo ining matahom nga drama diri sa Naisyaga Blind Drama
Production. Sa mundo'y kilala, puso'y puno ng galit. Isang taong maitim, sa kasalanan na liliko. Kamay ay may dugo, puso'y yelo at bato. Walang awat habag, sa kapwa'y nananakit. Ngunit ang tadhana may hawak na sandali. Kamatayan ay darating, puso'y kanyang sasagi. Sa huling hininga, isang dasal ang bumulong. Pagpapatawad sa Diyos, puso'y kanyang inialay. Nanghihina na ang katawan, di na kaya pang lumaban sa sakit at pagod. Puso'y unti-unting nalulubog. Mga alaala'y bumalik, mga kasalanan ay lumitaw sa kanyang isipan. Takot at pangamba'y sumabog. Ngunit ang tadhana may hawak na sandali. Kamatayan ay darating, puso'y kanyang sasagi. Sa huling hininga, isang dasal ang bumulong. Pagpapatawad sa Diyos, puso'y kanyang inialay. Ang puso'y nagbago sa huling sandali. Isang pagsisisi't pag-asa, sa langit ay umakyat. Kahit na makasalanan, pag-ibig ay nananatili. Ang Diyos ay mapagpatawad, puso'y kanyang tinanggap. Ngunit ang tadhana may hawak na sandali. Kamatayan ay darating, puso'y kanyang sasagi. Sa huling hininga, isang dasal ang bumulong. Pagpapatawad sa Diyos, puso'y kanyang inialay. Sa piling ng Panginoon, kanyang kaluluwa'y sumama. Isang bagong simula, sa piling ng kanyang awa. Ang kwento'y nagtatapos, ngunit aral ay nananatili. Sa pagsisisi at pananampalataya, kaligtasan